welcome to my channel. I will unbox my 2020 Starbucks planner, and right now, andito siya. Ayan. Ayan, I will unbox it. Ang hirap mag-unbox ng isang kamay. Yan. Tinutulungan ako ng sister ko. Pwedeng pakita yung mukha. Ayan. Naiya siya. Sister Ella. And here it is. Ayan po siya. Ito ang inclusions ng planner. Pahawak. Pahawak. Ano siyang lang? Ito siya. Wala kasamang board. Ayan. Ito yung this is the logo. Naririnig ba ako? Hindi ata ako naririnig. Pero kamusta na? Madami daw kami. Ito siya. Ito na siya. Ito yung pinili ko, purple. Hindi siya masyadong extravagant ngayon. Ang simple lang. Unlike before. Ang daming inclusions. Ngayon, ang inclusion niya lang ay ito. Nag-iisang, what's this? Parang ito? Bookmark. Ayan. Wala tayong pang-variant na siya. Ako gusto mo doon. Papawar na ba? Okay, Lea, don't judge ko kung saan. Pag wala, hindi ka kainin. Sama na nga lang ito mag-order. Mag-reset na. Ang dami mo ko dami. Wow! Inclusion. Ay, ano to? Ito na yung January, Feb. Ito na ba yun? Ha? Ha? Ito na? Hindi na sa January. Ito, January 1 to 31. January, Feb to March. 2020. April. Hindi na yung Wala ba akong memory? Ha? Wala na akong memory. sige. Isa. Hindi ko na... Ano isa ito? Ayan na siya. Open na siya. Ipapasok ko na siya. Ayan. Open na.